Ako piniharap sa iyo, pasalamat. Una sa tanan, sa una mong sa safety na mong pagpupili sa buko o sa inyong mga pahiyon. So, kay salamat. O ato piniharap kay Santos Lumisa, kaunta ano na tayo a better, if not best, collaboration between namo o ninyo ng mga lagat sa simbahan. Kung gano'n man naman kita sa pagsaulog ni Santos Lumisa, ang may kapasayo sa ato mga sa sa iyo sa ato mga salaw, gano'n rin ang niyay po sa minabuhin tayo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Pagtutlo, gikan sa Pasangkol San Lorenz. Si Miriam o siya ang isulti bago ang meses tungkol sa babae na nakapusi na iyang ibang asawa. Sila niyon. Si Mrs. Balamang ang ipagsultihan sa Ginoo, wala ba usab siya makigsulti kanato? Kung nabati kini sa Ginoo, si Mrs. maulabi mapausan tao dinhi sa kalibutan. Sa kayong lamang ang Ginoo miingon ng Mrs. ang aaron o kang Maryam. Gawas ka magtulong ngadto sa tulda nga taguanan, ug migawas silang tulong. Ug mitungsan ang Ginoo diha sa pangalan, ug mibalo diha sa pultahan sa tulda, ug gitawag si Aaron ug si Maryam, ug miduol sila. Ug ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo. Kung diha kanino may usa ka propeta, ako ang Ginoo, mupakita kaniya pinaagi sa kanan-awon, kung magigsulti kaniya pinaagi sa dagat. Walay labot ini ang akong alagad na si Moises. Gipiyalan ko siya sa pagbantay sa tibuokong katawhan. Mag-atubangay kami kung kami magsulti kung sa kataw kayo kung dili pinaagi sa mga pulong na dili masabot kung nakakita siya sa akong dagwan. Ngano wala kamo mahadlok sa pagdaog sa akong alagad na si Moises kung bisilaog ang suko sa Ginoo bago kanila. Kung bibiya kanila ang Ginoo. Kung sa pagkawala sa pangalan ibabaw sa kulda, si Maryam itakbuyan sana kung naputi siya daw yelo. Kung sa limang mitanaw siya Aaron kang Maryam, nakita niya na si Maryam na himong sa nahon. Kung siya Aaron miingon ng Moises, ang alam ko, ayaw itawang kami si Lupi tungkol sa inuang o sa sala na among nahimo. Ayaw himuha si Maryam na sama sa usang kapatayang bata kansang lawas kapit nang maukot sa pagbulang ini sa tiyan sa iyang inahan. O si Moises nito ang sa Ginoo. O Diyos, ayuba itawang si Maryam na nalipo ako kanino. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
Ang ginawa na kaninyo. Pagbasalikan sa Santos Evangelio, sumalapis San Mateo. Bunyag ipasakay ni Jesus ang mga tinunan sa sakayan, ipaulan niya nagpo sa tabong sa lanaw, kung iyang ipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, itumas siya, nga nag-iusara sa usarabungkod, ang pagmako, o sa pagagabi na si Jesus nag-iusara dito. Niya ito ang kumura, masakayan dito na sa lawat, ikusupuso sa mga balot, kaya ang hangin sumsumanman. Sa may mga alas 3 sa Tatlaw, si Jesus niya kanina nagkataw sa tubig. Sa pagkitan sa mga tinunan kanina nagkataw sa tubig, nangahatod sila patayo. Anay punto, liingon sila, kung nanyagi sila sa kalisang. Si Jesus liingon kanina, ayaw tumukhago, ako kini. Kung niya si Pedro liingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig, anak kanina. Dali-dali, ito ba si Jesus? Busan ikaw si Pedro sa sakayan, bilakaw sa tubig, nato kay Jesus. Apa sa pangakikod niya sa hangin, nahalpog siya, o isugod pagkaulo. Ginoo, luwas ako, bisindi siya. Ganyan, itawat siya ni Jesus, o bigla, o bingon si Jesus kaniya, pagkatid kay sa iyong pagtulo. Ano nagagawa ka man? Kung nanatay sa iyong buha sa sakayan, kumilurang ang hangin. Ang atinunan na dito sa sakayan ni Sipa ang Jesus, umingon, ikaw iyo ang anak sa Diyos. Nagtapos sila sa lanaw, ginundo sa Hinesaret, kung si Jesus nilang sa mga tao. Busa ipakuha nila ang mga masakiton sa kasikli kagayutaan, o bilang nila dito ang Jesus. Ngayon mo sila kanya, nagkaitapon ng mga masakiton, isa na nga sa sisi siyang miski, o ang tanan ng kahitap ini na ang Evangelyo sa Ginoo. Mayroong hapon na itong tanan. Sa dili pa na ako sugda na papambi, at least initially ako sa kailangan nila akong kapuyo. Kay mo ipailalin na mga pulis na karong gabi dito sa mo panagpugapin dito karong gabi. Katulad pasa sa akong gospel, di ka siya sa ulap tumanhok from Apari to Hulog. Si Padre Benjamin Untakay. Si Padre Ramon Alfredo, team member sa konsulasyon sa Narciso Parish. Si Padre Ramon. O ikatulo, sanay sa atong kuhan, sa atong patron din sa Bugo, si Ray Vicente Rizal, team member sa Tablo, Talisay City. Then, ang ikapat na pinagpapata na mo, team member sa Shrine sa St. Joseph Parish sa Mandawi, si Padre Glenn Cavaliers.
And yours truly, yan na. Ako si Father Peter Necesario, di ka po sa Naga, si Francisco Assis. Na taga-kuhan po ito, taga-loong Bantayan, Cebu. Padarang langoy, nagtutulur ako, tama. Alika sa naman lang ng mga pamuli sa ating Evangelio. Kaya mo usay pinakalindot na pag-ampo na nilito sa Virgin Maria. The most beautiful prayer ever prayed by Mary. Kung saan? Kung libro na sino Thy will be done. Be it done to me according to your word. Sa lahat ng pagkasunti, Thy will be done. The most beautiful prayer ever prayed by Mary is Thy will be done. And this prayer, she taught this prayer to her son, Jesus Christ. And Jesus taught this prayer to His disciples and to us today in the prayer of our Father. Thy will be done. Kung sa may pasabot, kung mag-iskuta, kung Thy will be done. Kung sa may pasabot ka na, kung mag-iskut ka na ikaw, Thy will be done, ang di pasabot niya na, total self-surrender. Total self-surrender. Ang imong pag-surrender sa imong kaugalingon ngadto sa Diyos. No. Surrender mo sila. Surrender mo ang bibili mo. Surrender mo sila o wala. Kung surrender mo sa Ginoo, at this very moment sa inyong kinabuhi, makaingon na mo sa inyong kaugalingon, kung makaingon na mo sa Ginoo, Lord, never mind what I want, but do what is best for me. Gisurrender mo ako sa Ginoo. Makaingon na mo sa Ginoo, Lord, ayaw na una-una, unsay akong gusto. Kung hindi mo unsay akong gusto, buhata, diri ka na. Makaingon mo niya. Ang pagkagahan, makaingon mo na niya na. Di ba kapag ako sila pagulbul sa mga kuhan, dahil sa mga pagkitabo sa akong kinabuhi. Sa ginagpay na niya, kadali ka kayo nato, bukan na yun. Kanamutan na ngayon ang paglapot na. Pamutan na yung kagandasi. Pamutan na sa ikapagtuko. Kung ang tinuura pa ng sa akong Evangelio, pagkalamay sa inyong pagtuko. Yung sa mga pagtuko, kinahanglan sa inuuna. Kinahanglan ang pagkako. Kami mo siya magduna ng mga pagtuko sama sa liso sa mustasa. Kapag na dyan na tayo, magkaingon ka sa bukid, lugar, balhin dito sa dagat. Di ba siguro na ako ipasagot sa iyo, pero ang atong pagtuo, mako'y pagkatapang nato sa pagtungas ni anang bukid sa atong kinabuhi nga di-representahan sa atong mga problema. Ang ginawin sa atong Evangelyo, ayaw mo kahapon. Kung kayo mo, kapilang palitas sa Evangelyo, dihak sa Biblia, ang ulo, do not be afraid. Di kapila. Sabi ko, sa dito lang. Why guess lang? Pila. Kapila lang. Okay, magkakabang nito. Isa, katakain lang dito pa. Pila man. Pila. Okay. 365 times. Ang pulong do not be afraid. Ibalik-balik dihak sa Evangelyo, dihak sa Biblia, 365 times. Amazing. Kaya tuwid na ito, ano na sa 365 days.
Pasay, kung gift year ka, mga 366. Pero 365. So, sige, kasabot ka na. Every day, ang gibuko, kanunay magpahinundo ka na do, ayaw mo kahado, I'll be with you till the end of time. Mamakuban ko ka ninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, di ka mahal mo. Paingon ko din pinagkakalaw, pinagkasimata, nagnauna ko, at tula sa tubuko. Lahi na kundi na adventure, lahi na kundi na challenges. Hindi kang fear of the unknown ba? Mahal ko ka kung sa kahay daratan na mo ginhig. Eh, wala yung nasayon, hindi ba yung taga-rinisan? Ang amuan mo, parang istorya na, mga istorya, lahat ka lang ba? Tungkol sa Ginoo, ang butlan, naaraw na sa Ginoo. Siyempre, tao na, usahay bumati ka ang mga kanya. But if God is with us, who will be against us? Version ni unang adlaw sa among pagpapili sa akong para sa inyong parokya, among panikamutan. Among panikamutan na kami makaangkat o inspirasyon sa inyong pagtuo. Pa-inspirasyon sa inyong pagpanagal. Inspirasyon sa inyong pagpapatuloy. O kita po kung tantanan. Di ba, tinawag ng taga-Pilgrims of Hope, sabi siya, naglawig ka. Diba? Naglawig ka man ka. So, ang tinabuhin na ito, paglawig ka man din siya, nagpanaw ka. Panaw man siya. Dahil panaw man doon na rin katapusan. O kalabos ka man katapusan, ang pagkata masayon. Maunalaga, let's always aspire to inspire before we inspire. Manikang mo talaga yan. Na we can inspire or we aspire to inspire before we inspire. Manikang mo ta, bang manikang mo ta, nga maka-inspire ka sa mga tao. Before ka mamamatay, di kalimutan. Sooner or later, ikaw talaga maanaw di kalimutan. O kapilang handungon, mawang atong dibig sa kalimutan. Oh, how do you want to be remembered by the people around you if you are gone? How do you want to be remembered? Karena ingin ka, malarat na natin. Kung ingin ka pagkaroon niya na natin. Siyempre, may juga kanang-kanong nanda. Diba? Gusto ka hinuduman sa ating mga indot ng mga binahan. Ang pagtana, do you have enough good works to merit the kingdom of God? But do you have enough good works to merit the kingdom of God? Kamuray na sagot ka na, kamuray na ibalik ka na. Basta, manikamo na. Diba? Manikamo ka sa pagtuyok ini balik akong tiyabuhi, naglawig ka sa mga pagod sa kapalaran. Walang nalawig sa akong tiyan, apan kung nagsakay ang inuukuman ka nato, maka-overcome ka, isang kusang mamunus sa akong tiyabuhi. With Mary the guiding star, sa akong tiyabuhi, maka-abot na ihapon ka sa kantanan ng akong talunan na mabuo ang Diyos. For the meantime, samtang naglawig ka na, atong hintuman that life is just there. Life is just there. And in this game of life, death always wins. All we can do is to decide how to play the game. But what matters most is how we play the game. Kung sa tayo pagkasuki, we will die. But it's a question of how we die. Wala na kayo na sa Ginoo ang grasya. Sa pagpadayo na ito sa paglawig, piling kinabuhi, ginahan ng ka sa Diyos, maunta ang aking naunawang, ang aking
isulti o ang atong buhaton masumay sa iyang kabubuhan. Amen. Manito. Sa mga klasik, ang nagawang pagtungo ni San Pedro, sa Jesus sa lunay gilupan ka na to, ang iyang gamot ni Kanawa, di kauhan, aron pag-ipon o pagtuboy ka na to, mo ingon nila, Ginoo, luwa sa kami. Nga sipahan sa Diyos, nga sa tataw makahiusan libot sa musunod ni San Pedro sa mga apostolis, magiyahan pinaagi sa laman ng presensya sa Ginoo, taliwala sa mga krisis o mga bagyo nga ilang masukatan, magampo kita sa Ginoo. Nga kadtong mga nasod na nagkabahin-bahin tungod sa gubat o sa mga panagsumpaki, makabatong na o kalinaw o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga sa walay tumong na ano diha sa nagpungasing mga balok sa kinabuhi, makakablang diha kang Jesus o malinaw kung buanan, magampo kita sa Ginoo. Nga mga masakiton makakita kalipay o kahupayan diha sa makaaling na kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ngayon mo untang isipon nga tapos o mapuslanong alang kanamo nga ang malandong Teofilo kamumo mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuhong italiwan na makakaplag sa langitong pagpahulay dito sa presensya sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Diyos, sa imong pagdawat din mga panguyo, ihatag ka ang iyong pagtuo o pagdunay pagsahit diha sa mga ang malulubos na ulong hari ang tuo sa kahapon. Santos sa iyo, Ginoo, sa Narada Santos, karelawan ng Espiritu, o Santos, hindi magkakasa, aron na rin mo kinatanaw na lawas siguro, ni Jesucristo ang Diyos. Sa pagkasakot sa pagbuhin, kuha sa upahan, kasalamat kanina, magkita sa mga tatingin na Diyos sa inuhan o Diyos. Dalawati, hindi magkanahan ka, kay kinig magunda sa itubyan alam kayo. Sa sama ng mga ako sa mga ikuha siya sa kalis. Pasalamat ka rin ako sa amin. Lihatag nini at ito siya magpinunan ng buong Dawang ka rin o Panginoon, kamaganayan ng kanya. Kaya hindi mong kami sa akong buhok sa pagtunay na kasapatan. Ang bukong iba ng hindi alam sa kanilang nagkawang sa kasalan. Buhala rin, arapakan ng kaya. Patuloy sa iyo ang misteryo sa pagtuo.
nagkasalanan kami kayo, tungkol yung kami iisip na kaya na magawa mo marabat niya. Di mo ang kami ang nalaman sa lakas ng Kristo, magkahimusa rin ako sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo ang iyong simbahan sa tibuok kalikudan. Imo ang nakahigpit kami diha sa hugma. Kumanileyo ang Papa, ni Jose ang obispo sa tanang mga para. Bilang isa mga marisong na namatay, walang mapanghaw sila ng bayan na mamatay sa inyong kanto. Dahil silang tayo sa pagsubok sa kahayag sa inyong mga kalimutan. Di mo ako makakapit sa kinabuhin tunay. Upang balay ang mga ulay sa Diyos. Upang sa mga apostolos o sa mga santos. Kalagatungan ang ay sa inyong kawalikon lapis sa kalimutan. Upang kanila ang mga pera o ang himayahan. Pinakin sa dito inyong anak. Pio Italia, Mandario, Italia. Ihatag na natin ang magagawang na Dihaserosa sa Espiritu Santo. Ang tanong himaya hangtod sa hangturan. Ginoong Kristo ay magkasi ng mga apostoles. Ang kalinaw ibigay ko kayo, ang kalinaw ihatag ko kayo. Ayun ka naman mga kasalanan na sa amin sinusimahayan. O sinusin mo pagbutuan, at ang imalis ng kalinaw na hinusa, ikaw ang kalinaw yung nakakari ang pusa. Tuloy, ang